Ito yung malaking lumber dito. Tignan nyo yung pagkakagawa ng mga fly stand nila, yung parang flood control nila. Meron pa ng flood control dito, yan. Wala na pala pagdating dito. Parang lugaw. Pampanga River. Ayan o. Pero in fairness naman, maganda yung kalsada. Santa Cruz Toda Coding. Ang kontador nasa taas. Nag-slide si Tatang. Sapang Maragol Bridge. Yan na, pupunta na dyan yung dagat ng Pampanga. Narating natin yung dulo. Grabe pala yung putik dito. Royal Palace Resort. Wow! Okay, so tanong na natin itong welcome arch ng Masantol. Ayan o. Welcome to Masantol. Ayun o, nandun pala yung school. Nandun yung school o, yun o. Saan ba yung daan dito? Yan, dito yata. Ay, good afternoon, sir. Saan lakad? Mukhang malayo yung ano. Wala, sir. Vlog kayo yung gini. Bablog ko lang yung Santa Cruz sa Santa Cruz. Oo, yan sir. Ay, yata ako na. Ewan ko, hindi pa ako nakarating doon eh. Tignan ko lang yung lugar. Tsaka yung Delta Bridge, tignan ko kung ano nang natatapos doon. Yung Delta Bridge. Sige sir, salamat sir. Lubog ba doon sa Santa Cruz? Parang, oo. Lubog ba? Taga saan ka ba? Angeles sir. Okay. Sige sir, salamat. Ayun. Na-checkpoint tayo. Ito yung malaking lumber dito. Akala ko tatanungin pa yung license natin eh. Pero okay lang yun. At least ginagawa nila yung trabaho nila. Masisipag yung mga kapulisan natin dito sa may Masantol. May ginagawa pala rito. Ano ba ito? Pure Gold. Wow! Yun. Update dun. Pure Gold Supermarket. Soon to rise na yung Pure Gold dito sa Masantol. So kanina nandun tayo sa may Makabebe, malapit din sa Pure Gold. Ngayon naman dito tayo sa Masantol. Mainit yung panahon. Pero mas maganda na yung ganito kaysa sa umulan. Oops. Ayan na yung Masantol Boulevard. Ayan o. Sapang Maragol Bridge. Picturean muna natin dito si Pongkan.
Okay, so diretso na tayo. Saan ba yung kanto rito? Yung nakita nating kanto, kakanan ka, doon yung papunta ng Santa Cruz. Ayun doon sa nakita natin sa Google Map. Dito yata. Hindi. Ano pala ito? Barangay Bebe Anak, Barangay Hall. Ito na yata. Ayan, parang ito na. Bali, nag-guess lang tayo niyan. Tanong natin sa mga bata. Papunta kayo na Santa Cruz. Na. Ganda ng pagkakadesign nito. Yan, pwede pala yung ganyan. Nako. Hindi kaya madulas dito. Yun, yun yung inilagan natin, yung mga lumot-lumot eh. So wala tayong idea kung ito na nga yung daan papuntang Santa Cruz. Hindi alam ng mga bata. Tingnan na lang natin yung dulo nito. Total, nag-explore din tayo. Hindi pa tayo nakarating dito sa area ito eh. Ayan ito yung ito yung kalsadang parallel dun sa may parallel dun sa may boulevard. Oo nga. Dito, tingnan natin yung kung may lulusutan ba dun sa dike. Yun, gumagawa ng mga palaisdaan. Pumapalya-palya yung andar ni Pongkan. Oops, wala na rito. Welcome Villa Esperanza. Ay, ito na pala yung dulo. Yan, tignan nyo yung pagkakagawa ng mga palaisdaan nila, yung parang flood control nila, mga kawayan tsaka net. So mukhang matibay naman yung pagkakagawa. Yan, ganyan pala. Ganda ng bahay dun, So let's go. Dulo na pala to. Yan. So balik tayo. Ayan, nag-uukay sila, mano-mano lang pala, Kaya pala maraming mga kawayan. Ayan, ginagamit pala parang sa wall protection ng mga palaisdaan. Diretso lang. Hanapin natin yung kalsadang pakanan. Lot for lease. Santa Cruz. Santa Cruz, nawar niya. Kaya tayong kabila. Nano yung Kenny? Mindanao, Tandulo. Kaya tayo pang kabila. Bayo ka magtete. Bayo itang tete. Pababa na ka. Pinita. Ini kaya tayo ng Mindanao. Sige, thank you. Nagkaligaw-ligaw tayo. Hindi naman malaki yung Masantol. Naligaw pa tayo. Iba palang tulay yung nakita ko dun sa maps. Yung tulay na maliit, yung bakal. Hindi pala yung yung sa may anong tawag dun, dun sa may Sapang Maragul. Yan, dito na yata. Hindi, ayun. Dito yung dulo ng Fishport. Ayun, nakita natin dulo ng Fishport. Yan na, papunta na dyan yung dagat ng Pampanga. Ganyan pala yung itsura nito. May kayo.
Narating natin yung ano, yung dulo ng fishport. Okay, ito yung tulay. Dito pa lang. Yung sa kanto rito, doon tayo kakanan. Ayan. Ito. Dito na. Ayan. Finally. Tumama rin tayo. Ayan, no? Ano na ba ito? M. Louvillier. Yun, may nakikita tayong approach na pataas. First time natin makarating dito sa Santa Cruz. Oops. Ang tindi naman ng putik doon. Wow. Grabe pala yung putik dito. Yan o. Purok, ipil-ipil. Matindi pala yung kalsada dito. Matindi yung putik. Okay, Santa Cruz, boss. Santa Cruz. Diretso ya. Dakala matsura yung dalan? Simento na ka rin. Okay. Sige, thank you. So, hindi naman pala mahaba. Medyo madulas lang. Kayang-kaya naman ipongkan yan. Nakakatakot lang kasi yung ano yung madulas. Dahil nagka-phobia na tayo. Kahirapan pala. Yun. Yan na. Parang ano. Parang lugaw. Dumaan tayo sa Lugaw Road. At least ginagawa nila yung kalsada. Yun yung importante. Yun. Nag-slide si Tatang. Ayun, konti na lang. Finally. Finally. Putik ride. Wow. Meron din palang mga stall dito. Yun. Napuno na tayo ng putik. Yan, no? Nagtatalsikan yung mga putik sa fender.
mapapalaban tayo dun ah. Pero at least naka-experience tayo ng ganong klaseng daan. Hindi yung usual na nadadaanan natin. So yun yung update dito sa may barangay Santa Cruz. Yung daan papuntang Santa Cruz, I mean, kasi hindi ko pa alam kung Santa Cruz na ba ito o pero in fairness naman maganda yung kalsada. Yan o. Ewan ko lang kung may mga bahaging lumulubog dito. Yan o. Ngayon dadaan na tayo sa tubig para medyo maano yung ano natin. Ito. Pero para mabawasan yung ano. Mabawasan yung ano. Yung putik sa sapatos. Yun know, kung titignan mo halos magka-level na. Kundi lang sa tambak na ito, parang magka-level na yung ano, yung kalsada tsaka yung katubigan dito, yung ilog. And then pagdating dito, merong konting baha. Hugas time. Royal Palace Resort. Wow. Meron palang resort doon. Yun o. Pakunti ng pakunti yung mga bahay. Yan o, tignan nyo. Halos bangka na lang yung transportasyon dito. Saan kaya galing ang mga yan? Yan o. Ayun si kuya, dumiretso na. Tignan natin yung ano ba yung itsura sa dulo ng daan na ito. Ang ganda ng bahay oh. Wow. Pampanga River. Ayan oh. Ganda pa na pala ng Pampanga River banda rito. Ay naku. Pumasok yung tubig. Yun yata yung magandang bahay na natatanaw natin eh. Pag nandun tayo sa kabila, dun sa papuntang Consuelo. Tapos dito, ano ba ito? Multipurpose building. Barangay Cambasi. So ano pala ito? Barangay Cambasi. So siguro after ng Barangay Cambasi, yung pa lang yung Santa Cruz. Nagugas tayo mamaya niyan pagbalik natin doon. Putik na naman. At dito meron silang floodgate. Ayan yung floodgate nila.
Eto, Kambasi Multipurpose Hall. Tapos dito yata yung terminal. Terminal ba to? Mukha naman terminal ng mga tricycle. And then ito yung covered court nila. Yun oh, ganda ng garahe ng bangka. Ano ba yung generator? Marami rin palang malalaking bahay dito. Yan oh. Katabi mismo ng Pampanga River. Sa kanan, Pampanga River. Doon sa kaliwa, mga palaisdaan. Tignan yung bahay oh. Kung titignan mo parang hindi pantay oh. Parang mababa dun sa ano, sa bandang likuran. Ito. Ito yata yung tulay ng ano. Yung nakita natin ginagawang tulay, ito pala oh. Kaso mga poste lang. Yun yata yung nakita natin nung pumunta tayong Sitio Mindanao. Oh, yun nga. At natatanaw na natin yung arko ng Santa Cruz. Yan o, welcome Santa Cruz. Ito na bali yung pinakadulong barangay ng Masantol. Bali parallel siya dun sa dulo dito sa banda rito. Dun sa ano bang tawag doon? Sitio Mindanao. San Esteban, yan. San Esteban. At yung ano rito, parang nagkaroon ng ano rito. Ano kasing tawag dyan? Yung paghuhukay sa lupa. Oops, may tubig na naman dito. Imagine mo yung sitwasyon nila rito pag ano, kapag malakas yung ulan, halimbawa sunod-sunod yung mga bagyo and then nabagat. Isang buong barangay, diretso lang yung kalsada. Yan. Ano ba ito? Health center yata yun. Ito na yung ano, barangay hall ng Santa Cruz, and then ito yung covered court. Yan o.
floodgate. Ayan, oh. Santa Cruz Toda Coding. Dito uso yung mga bakod na kawayan, no? Parang yung sa mga probinsya, sa mga nayon. Pero madalang na lang yung gumagamit na gano'n. Yung mga bakod na anong tawag doon? Bakod na kawayan. Dito importante yung kawayan dito. Kasi hindi basta-basta nasisira sa sa tubig. Hindi kagaya ng mga regular na lumber. Pag pag nalubog sa baha, agad nasisira. Naku, parang mahaba yung ano ron. Yung lubog dito, hindi kaya madulas dito. Yan lang yung ano natin. Hindi kaya nilulumot ito. Pero I think nadadaanan naman eh. Ayan, oh. Medyo daan-daan lang. Ayan, mga bata naglalaro sa baha. Wala silang ibang mapaglaruan, hindi kagaya pag sa syudad. Puro mga cellphone yung hawak. Yun. Ayan, oh, lapit na ng mga palaisdaan. Hindi pa pala yung Santa Cruz yung huli. Meron pa pala, ito San Esteban. Ayan, Sitio Alacan, San Esteban. So hanggang doon lang yung Santa Cruz. Dito San Esteban na ulit. Ito siguro yung naka-align sa sa may Sitio Mindanao. Ito Sitio Alacan. So at least nakarating tayo rito. Nakita natin yung current situation. Ngayon dito naman may katubigan na naman. Para tayo nang huhula, hindi natin alam kung madulas ba o hindi. Hindi kaya madulas dito. Ay, yun, no, tingnan niyo yung mga mga kontador nasa taas. For sale, naka for sale yung bahay. Malapit na siguro dito yung dulo. Ayan, pagdating sa dulo hanap na lang tayo ng spot para makapag-drone tayo. Bam! May ano pala rito, may kalsado. So yan, hindi pa nagagawa. Ito na yung dulo. Ayan,
Narating na natin yung dulo. Ay, ito, meron palang kalsadang gagawin dito. Wala na pala pagdating dito. Yan. Naan yung tete ni boss? Naan yung tete yan? Ala. Ito na gewa. Flood control ya. Sticker mo. Amo, kay bat, lengke pa ito. Lengke pa ito. Ayan o. Flood control pala to. Yun, narating natin yung dulo. Yun. Ganito pala yung itsura dito. Flood control pala to. Kala ko tulay. Yun. Pinakadulo ng Masantol. Lumulubog. Ayan o. Ito, finally. Narating natin yung dulo. Isipin mo may flood control pala rito. Ayan o. Yung nakikita nating crane doon, ano kaya yung ginagawa nun? Yun na yata yung sa ano sa may Consuelo. Meron palang flood control dito, yan. So picturean muna natin si Pongkan dito. Okay, so balik na tayo. Nakita tayo ng mga tao doon humingi ng sticker. Ayan o, may ganito pala rito. Ayan, daanan natin yung mga tao rito humingi ng sticker. Ayun. Sticker mo boss ha. Video? Oh, video yan o. Oh, shoutout kaya kayo man. Oh, alagyo mo. Makapalo ka na, boss. Ha? Makapalo, boss. Makapalo kayo. Oh. Ayan o. Happy ni dulo ning Masantol ni boss. Ne. Oo, boss. Pina ba rito? Na. Oh. Palo. Okay na. Kita. Angeles. Itang tete gani. Happy ni tete tang Mindanao. Happy. Oh, itong metong kita. Kaya ito. Ating paketang metong. Kapag tayo kalupit to. Ali, itang detang posti lam. Ay, laya naman to. Alaya naman ta. Posti lam mo. Pati ni posti lam mo. Flood control yan naman to. Pero ini tete ya. Itang kita flood control ya. Itang kita. Tete ya naman dapat. Maragula posti. Nangingi pa daw po. Hindi gawa. Dulo na ini na. So once again, shoutout ko rin kabalenta mong kiyang Masantol. San Esteban ini boss. Sige boss, mauna ako. Thank you. Na? Oo, Proelan Santos. Lenme keng kay. Santos siya pilido. Agit me. Sige. Thank you. Hanap tayo ng spot dito para makapag-drone tayo. I think dito na lang. Ay, minute.
So nakapag-drone na tayo at nakita na natin yung area view nitong Barangay San Esteban at Barangay Santa Cruz. So akala natin yung Barangay Santa Cruz yun yung pinakadulo. Meron pa pala dito, Sitio Alacan ng San Esteban. At nakita natin yung malaking flood control doon. Saka yung tulay na ewan ko kung kailan gagawin. Mas maganda sana kung magawa yan para yung mga gustong pumunta doon sa kabila mas magiging madali na. So ito muna yung update ngayon dito sa may Barangay San Esteban at Santa Cruz. And keep tuned to Pelandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, kabayan. See you when I see you, and Pelandas is signing out.